Dito sa Klinika On Air, usapang pangkalusugan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika On Air, pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Samahan tuwing Lunes si Dr. Sadi Viloria at Biyernes si Dr. John Reyes sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing Martes naman si Dr. Ray Salinel Jr. at Webes si Dr. Cecil Katapang sa alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika On Air. Dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng 8 Try Media. Ang himpilan ng bawat Pilipino. Palagi ka bang stress? Nakaw! Tatanda ka niyan! Tara na! Alamin ang mga napapanahon at tunay na solusyon sa wastong kalusugan. Narito sina Dr. Cecil Katapang at Ryan George. Dito lang sa Klinika On Air. Magandang hapon po sa inyong lahat. Diba? Ay, gabi na naman. 6 Gabi na. o'clock. Tapos, bago natin makalimutan, George, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat ng nanay. Sa mami ko, kay Dr. Josephine Perez Katapang, mami mo. At sa lahat ng tumatayong nanay. At saka sa mga friends natin. Of course, Beng, Prime, Mona, Ruby, Hedy, yeah. Eloisa. At sa marami pang iba. Pag hindi natin nabanggit, magagalit sa atin. O sa wife ni Dr. Apostol. Tess. Kay Tess. Kay Tess. Ano din, Tess? Apostol. At syempre sa lahat po ng nanay. Kasi wife ni Dr. Apostol. Sa lahat ng nanay sa buong Pilipinas at sa buong mundo kung saan naabot ng broadcast natin. At saka, abot talaga kasi Facebook live streaming. Yes, worldwide. Tapos At sa mga suki natin na laging Sino mami dyan? Sino man ang nanay sa kanila. Yung mga ka-A-Try Media natin sa Facebook, sabi nga kayo kung kayo. Kung kayo mami para mabati ni George. Yep. Natin dito. So, of course, una sa lahat, Happy Mother's Day kay Mami ulit. Kay Miss Kay, sir. Ayun, yes, of course. Miss Kay, Happy Mother's Day. George, ganito. Bakit ko nga ba naisip tong topic natin ngayong hapon? Bakit nga ba? May kwento lang ako. Kasi, sige. di ba, alam mo naman sa Facebook, daming flirt, di ba, no? Talaga naman, generalization agad. Totoo naman eh. Hindi naman lahat. Okay, marami. Hindi ko ba sinabi lahat na yun, di ba? Okay. Tapos, ang ibig kong sabihin, ang ginawa minsan ng isang friend ko na lalaki, gumawa siyang fake account. Tapos lahat ng... Yan, uso yan. Oo. Tapos ang ginawa niya, lahat ng parang mga boys na nalilinks to me, ifinirend niya. And then, he engaged him on a discussion. Okay. Na medyo, parang lewd ng konti. And you would know the guys who would accept and indulge in that discussion. So, medyo may konting green na usapan? Hindi. Medyo rude? Sexual. Sexual. Green. Yeah. Very sexual. Okay. So, alam mo ko yun. Ngayon, alam mo kung sino doon sa mga friends, sa mga lalaki mo na friends sa Facebook, kung sino ang nag-indulge doon. Kaya natatawa ko minsan sa mga tao doon kung sino yung Pero in fairness, si Martin hindi siya nag-inom. Pero bago lahat, yun ang sinasabi natin. Dapat, pwede ka kung marami ka ng followers, mag-create ka na ng page. Iwalay mo na yung personal na... So yun, at any rate, so which means to say, and then if you will look at the profile of this man, mapapansin mo, most of them are married. And so which means to say, di ba, na yan, pasok dyan ng, philandering, or, well, hindi naman kasi actual sexual act yun, kasi conversation lang. But it went to that extent with this guy. Hindi nila alam, ang kausap nila sa Facebook lalaki. Kasi nagpanggap nga na ikaw yun. Hindi ako. Or somebody else. Ibang face. Gumawa siya ng fake account, ibang babae, foreigner, sexy. Alam mo na? So sabi ko, bakit ganyan ang mga lalaki, no? Di ba? Most of them are married. So if the girl finds out, diba ang sakit-sakit naman nun? Oo naman. Ayan, naku, mukhang maraming nakaka-relate yan ngayon na nakikinig sa atin sa radyo. So ngayon, una sa lahat, kaya naisip ko, itapik ko, bakit polygamous and philanders? Ano bang clinical niyan? Pinanggagalingan? Clinical
profile ng isang lalaking philanderer or polygamous. Saka may mga ano ba yan, indicators. Oh, para may tip off din ni Doc. Yung mga babae, di ba? At saka, actually, I also would like to find out. Sabi, minsan may kakwentuhan ako din sa telepono, sa messenger. Sabi niya, actually, babae rin ngayon, unfaithful. Marami na rin unfaithful babae. So, kasi nakikita mo doon, pag dinignan mo ang definition ng polygamous at saka philanderer, it's always about the men. So, anong term ang inaano sa babae? I mean, bigay mo sa babae for if they are into, they like having sex with different men, Or pwedeng many hindi men. sex, pwedeng virtual relationship. So, Kasama ba doon? Oo, ang virtual At saka, ano ba yung parang nasa, tapos camera, tapos may meron kayong parang sexual, Parang online, something. ano tawag dun? Siyempre, hindi ko alam. Mamaya, nasa isip ko na yan. Tawag ba? Oo. Oo, yan, parang online sex, di ba? Parang gano'n. So anyway, batiin mo na. Ayun, syempre, tutulungan tayong ma-explain yan. Ay, batiin. Kilala. Special Introduce guest mo na. natin ngayong gabi ay isang consultant, clinical mental therapist, industrial psychologist at clinical psychologist. Medyo marami itong kay Dr. Basahin mo lahat. Ang hirap ko imbitahin yan. holistic therapy, family counseling, child counseling, anger management therapy, naku, ayan, grief and loss therapy. Tapos, syempre, meron din siyang sex therapy, clinical therapy, relationship counseling, naku, okay yan, kay Doc. And person-centered counseling and other things, no? Rational emotive behavioral therapy. Lahat ng yan, he offers those services. Ang ating guest consultant ngayong gabi sa Clinical Near Thursday edition na si Dr. Yani Lau Santos. Yay, Doc! Hello, Wala rito. hi. Yay! Bakit wala Thanks yung for having me. Thank you, Doc, Thank you, for Doc, coming. for guesting. Alam mo, yan, pre-appointment yan ng mga a month ago. Di ba, Doc? A month ago. Was it a month ago na ba? Oo. Yes. A month ago. Ay, si Doc also has a show on ABS-CBN, the Filipino channel. Yes, No, Doc? oo. Plus, si Doc also has a clothing business in Ayun. the US. Yeah. US, saka here. Meron din Oo, dito. dinala ko rito. Wow, nice. Tapos clothing, shoes, Yes. oo. and may isa pa, catering. Catering, yes. Ayun, yun naman pala. Multifaceted si Doktor. Hindi, ewan ko, nagpa-practice pa yan. Nagpa-practice pa rin. Kasi Yes. di ba, Doc, na-assimilate No, yung actually, problema ng mo, patient? Well, it's an outlet for me kasi, di ba? Kasi if you, based from my career kasi, you listen to problems, I di ba? know. So, non-stop yun, on for 3 Correct. hours, 2.5 hours. So, nakaka-drain. So, you have to do something else to divert para hindi ka naman ma-stress. So, I do other things. And saka yung field ko naman, it's by appointment. Yeah. And per session is like 2.5 hours, 3 hours. So, mga 2-3 lang nun a day, Sakit sa ulo. puno na ang araw mo. So, maraming racket yan si Doc. Actually. No, pero tama naman, para may outlet. May outlet multiple ka. Kasi ang pangit naman kung let's say, psychologist ka na full-time, psychologist ka pa part-time, Mahirap yun. Baka isa na rin ako. Kailangan na rin ng counseling. counseling ko na rin. Ako ba magka-counsel sa'yo? Oo, sige, palitan tayo. Teka muna, Doc, may nabasa lang ako doon sa sa services mo. Transpersonal counseling. Is that for transgenders? Yes, ano na rin yun, pwede na rin. It's a very broad topic kasi yan eh. So sabi ko baka this is for the, di ba bago ka mag-sexual reassignment surgery, kailangan mo ng psychologist? Yeah. Of course, so you have to be ready. Hindi ka maaari let's say, a sex change. Yeah. Wala yun, di ba? No, without any will not approval or consultation from a psychologist. Tama. So akala ko yun. Pero yung topic nyo yun, okay ah. Ay, oo nga, Doc. Oo, teka, may isa na lang ihabol ko itatanong kay Doc. Doc, isa na lang, baka makalimutan ko eh. Doc, sa annulment ba ikaw pwede? Yes. So pag kailangan nilang psychologist sa annulment, pwede ikaw Yes, kontakin? oo. Okay. At least mamaya announce natin. Ano siya sinip mo? Ikaw pa ba na? Parang ako yung excited. Yung psychologist. Anyway, for starters, Doc, ano ba ang definition ng philanderer? Okay, there's a difference between di ba, philanderer sa kanyang polygamous. Okay. Polygamous is, masasabi nating, you're able or pwede ka magpakasal sa iba-ibang tao. Okay, let's say, male or female, pwede ka mag-asawa ng multiple.
Legally. And socially accepted. Socially accepted yan. Ano yan? Male or female? Male or female. Okay. For Philanders naman, ano naman yun? Married ka, pero you have sexual act outside of marriage. Aba. Doc, ano yun yung parang nagpa-flirt ka lang sa ibang babae? Married Walang ka. consummated sex, ganyan. Parang Conquest, malandi ang lang tawag yung lalaki. doon. Conquest. Conquest. Ang tawag sa'yo si Magella. Tapos hindi ba Ito sabi mo, yung proper term, conquest. tapos di ba kanina sinabi mo rin na anong tawag sa babae kung nangangaliwa? Di ba yung O yung Philanderer siya or manizer. Manizer. Kasi womanizer. Womanizer, Pag malaki. Pagka babae, manizer. Okay. Parang natanggalin mo na yung W-O. It's clinically correct. Tama naman, no? Ay, parang verbally correct naman siya. Doktor yun eh. Hindi, Clinical Ay, psychologist. pwede ka sabihin, you're such a manizer ka naman, di ba? Hoy, manizer naman ikaw. Ano ka ba? Okay. Alright. Okay, so manizer. So ngayon, Dok, ano ba? Bakit? Nabasa ko nga. What causes a man... Dito muna tayo sa polygamous. Kasi mas less, evil kesa sa Not necessarily. Hindi nga evil yun kasi that's accepted Hindi by... evil ang polygamy. So when Kasi is it not accepted unacceptable? For example, in a society that it is not acceptable, polygamy is not acceptable, then it is what? What do you... Is it... Okay. It's... There's a difference kasi meron din natawag na open relationship. Okay. Mutually So when agreed is it yan. something like parang disappointing? Kasi pag acceptable ang polygamy sa isang society, so the woman or whoever, Okay lang. It's a okay lang, Okay tanggap lang. nila yan. Kahit mag-asawa ka, mga liwa ka na ilang whatever, okay lang yan. Pero ang Philanders naman, hindi. Yun, it is never acceptable in Hindi alam ng asawa. Yun. So yun It's a secret affair. So yun ang Yes. dapat natin pag-usapan. In short, nangangaliwa. Correct. Kasi sa polygamy, hindi naman nangangaliwa because it's a common knowledge. It's a marriage. Diba minsan isang bahay pa sila Diba lahat? meron ibang religion, like may mga religion na Yun. Sa mother religion, may mga ganon, accepted. accepted sa US, Sa Texas, Mormon. diba? Accepted ang pwede mag-asawa ka na ilang beses. Really, sa ano na lang, Muslims. Muslim, diba? pwede. Pero yung sa iba, you only marry one. Yes. Tapos, outside of marriage, pag may ginawa ka, that's cheating na. Hindi na accepted So yun ang yun. gusto natin pag-usapan. Yes, Yung legal o hindi legal? Di illegal. Yung illegal. Illegal. Ano ba causes it clinically? Ano ba? Meron bang basis yan? Kasi pag legal hindi tatanggap naman nila yun. And that's culturally accepted for them. Pag illegal, yun ang problema. Diba? Kasi under the table yun, kumbaga. Tago. Diba, Doc? Yes. So, number one. Conquest. Conquest. Okay. Conquest. Umamadjelan. Marami yan. Manizer. Nice. New terms! Okay. So, sabi nga ni Doc, pagka, under the tago, yan ang Philander. Ngayon, ano bang, Doc, nabasa ko kasi, the reason why men cheat on their wife or girlfriend. Wife or, Girlfriend is because Well, may pagkukulang din naman. Okay, marami kasi nagsasabi na nag-cheat ang husband ko because I'm not doing what I'm supposed to do in bed. Yun ang mga main reason yan ang sinasabi ko minsan sa mga babaeng nagtatanong sa akin. Ang problema naman kasi, meron iba kasi pag nag-asawa na, they tend to neglect themselves na. Kinakalimutan Hindi nila. inaalagaan yung katawan. Not only that, even in bed. Anong neglect mo dyan? Anong Neglect neglect mo mo ang dyan? partner mo. So parang hindi ka na aware Parang hindi sa ka needs makarelate Sa needs. Yeah, lagi may reason. Ang sabi ko nga, every time meron akong kina-counsel, sabi ko, bakit nangangaliwa ang asawa mo? Because they find things more interesting sa mistress nila. Or vice versa, sa boylet nila. Okay? So, why don't you be a wife and a mistress at the same time? So what will men or your husband or your boyfriend find interesting in another woman? Speechless in the Well, I mean, like, hindi kasi, Doc, alam mo yan, ha? Kunwari, si George at ako mag-girlfriend, for example. Ako kunwari si George na lang may girlfriend. Tapos ang girlfriend niya, maganda naman, ano naman. So, the excitement. The excitement. Sabi nga nila, if
you keep eating adobo every day, nagsasawa ka rin. So you want sinigang. Right? So, being the wife or being the boyfriend or the husband, don't be the adobo all the time. Be the sinigang once in a while. So, clinically, Doc, it is not a problem of the man? It's or both. It's both. The one cheating? Well, akala ng mga tao is that nangangalawang asawa ko kasi kasalanan ng lalaki. No, may kasalanan din ng babae. It takes two to tango. It's just not one. So, first and Not foremost, because I'm saying this na lalaki ako, no? Pero Kulang ang communication. kulang communication. May needs ang lalaki, hindi mabigay ng babae. May needs ang babae, hindi mabigay ng lalaki. So, so una sa lahat, nagpapabaya na yung babae. Yes. So, May they stimuli. become less interesting to their less partner. interesting, yes. And then the next is, when you say less interesting, ang ibig sabihin, Sexually interesting? Sexually, lahat na. Merong ibang like for female, 'di ba, after making love, for example, 'di ba, most female gusto na, they like to cuddle. They like to talk. Is there something wrong with that? There's nothing wrong with that, pero most men, Ayaw? after sex is you turn your back and you sleep. So wala nga angkom. So hindi incompatible. Yeah. So nagkakaroon ng So yun na yun eh. So ang feeling ng babae ngayon is hindi Neglected. Neglected, di na ako mahal, gusto lang sa So, akin siya is ang after mamanlag, sex. siya Siya naman ang Hahanap. Oo, maghahanap. Minsan naman, sa babae naman, hindi pinagbibigyan yung lalaki, ang lalaki naman ang maghahanap. O pinagbibigyan man, pero the old basic missionary position, for example, yun lang. so kailangan niya alter mo rin talaga yan. Yes, sabi ko nga, if you're eating adobo, if you are the adobo, be the sinigang once in a while. Oh, Ayun, anyway. Hindi, parang in-explain. We're not promoting it, ha? No, we're not promoting it. In-explain lang natin No, na... as a wife. Hindi, George, hindi naman sa hindi mo pinapromote, but it is essential to do that. Hindi, sinasabi natin, para clarification, na may reason. May reason. In-explain natin yung reason. No, pero I'm not saying We're not condoning it, di ba? mga liwa ka. What I'm saying is, This is what happened. yes, this is what happened. Pero This could possibly happen if you are like this. Yes. So what you need to do is to change your way Change or your way. adjust to the needs of your partner. yes, kaya nga, in Like, short, one ang of which is, baka na misinterpret ako na, as a wife, or as a husband, di ba? Kung nangangaliwa ang asawa mo, then you as the wife, you become the mistress din at the same time, and a wife. Kung anong kaya gawin ng mistress, dapat gawin mo rin. Teka muna, Doc. Bago natin ituloy kung anong kayang gawin ng mistress at dapat gayahin ng wife, commercial muna. Alright. Ito ang DZRJ 810 AM H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Programang para sa mga makabagong bayani ng bansa. Nagbibigay impormasyon tungkol sa mga OFW sa buong mundo. Atin silang kilalanin dito sa Radio OFW. Kasama sina Hana Senieres at Gemma Gumamela. Makikipagtalakayan sa ating mga kababayang OFW tuwing Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Radio OFW dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang tagapagtanggol ng lipunan, tatalakayin at hihimayin ang mga anomalya sa pamahalaan. Kasama si General Sammy Search It Pagdilaw. Search It, reporting for duty tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Search It, reporting for duty dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga pangunahing balita at impormasyon na dapat ninyong malaman, mga kabulukan, pasisingawin at isisiwalat sa Lapid Fire. Makabuluhan at makatotohanang komentaryo para sa kapakanan ng bayan, ihahatid sa inyo ni Percy Lapid. Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi sa Lapid Fire. Samahan si Percy Lapid dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino.
Bukas na ang Aksyon Ladies Center para tugunan ang problema ng ating mga kababayan. Magtungo lamang sa Unit 404, Seneca Plaza Building, E. Rodriguez Senior Avenue, New Manila, Quezon City. O kaya'y tumawag sa 412-0288 sa pangunguna ng nag-iisang Aksyon Lady ng Philippine Broadcasting, Kay Dacer. Maraming salamat po. This program is brought to you by A-Tri Media Pro Incorporated. Palagi ka bang stress? Nakaw! Tatanda ka niyan! Tara na! Alamin ang mga napapanahon at tunay na solusyon sa wastong kalusugan. Narito sina Dr. Cecil Katapang at Ryan George. Dito lang sa Klinika On Air. Hey. Babalik ang Clinic on Air Thursday edition. Baka may gusto mag-text yun, sabihin mo. Oo, kung gusto nyo mag-participate sa ating discussion, pwede kayo mag-text sa ating text line 0917-100-8586. Sulitin natin yan ha, 0917-100-8586. At syempre sa mga nasa FB Live natin, pwede rin kayo syempre magtanong via or yung comment board natin. So pwede nyong sabihin yung mga questions doon. Okay. Nabasa mo na ba? Oo, okay na. Hindi ko Text line. Asa na ba tayo? So sabi kanina ni Doc, number 1, the reason why men look to other women for other things, kaya sila nag-girlfriend, unang bottom line, kaya sila nag-cheat sa babae, is because na yung wife nila o yung girlfriend nila became less interesting to them. Diba? Or does not satisfy. When you say less interesting, ibig sabihin, pwedeng sa bed o kaya sa other things. Even emotional support. Emotional support, psychological, pwede rin, or sexual. Lahat na yun. So, an example ng emotional support, Doc, na As I said earlier, emotional support. Example, after sex. Matalikod ng lalaki, natutulog. Usually, ang babae, tendency nila is to talk, to cuddle. Kulang sa lambing. Minsan malambing yung lalaki pagka nasa mood. Pag yun nasa mood, hindi ba? Common yun eh. Pag wala sa mood, he's too busy doing what he needs to do. Oo nga eh. Yun ang problema. Ang babae naman meron naman babae na so clingy, so needy na they need to be reassured na sasabihin ng asawa nila, I love you, I miss you. Di ba dapat yun, Doc? Oo, pero within the limit naman. Hindi naman every minute, seconds, every day, di ba? Every day pwede, pero wag naman lagi. Iba naman, di ba, text, gusto every text. Meron bang gano'n? Meron, no? Mag-asawa. Oo, lunch Actually, ka na. may kilala ako, mag-asawa. Tagal na nila mag-asawa. Yeah, precisely. Lunch ka na, kumain ka na, love you, miss you. Yung lalaki yun Isang bahay lang kayo, umuwi kayo araw-araw, no? Pwede ka naman mag-intay pag nasa bahay ka na, no? Hindi. Bakit, Doc? Meron mga lalaki gusto yun, Doc? No, pwede naman. Pero kung once in a while, let's say na, hindi naman once every week, gano'n, no, twice a week. Huwag naman yung all day, every 7 days, 24/7. Siguro naman, umuwi naman kayo ng bahay. Lunch ka na. Oo. Kumain ka na, miss you, oras ka uwi, love you. Depende. I mean, to each his own, diba? Mag-uusap talaga dapat. Oo. Merong iba ayaw, then you have to meet halfway. Merong iba nakukulitan, then you have to meet halfway. Pero Doc, ito, is this the myth? Wala siyang Kulitan ba dun sa akin? nature. Parang lahat na- Wala bang nature? Kasi di ba, hindi, naturally kasi ang lalaki has the tendency to commit ganitong mga magloko kaysa sa babae. Is it Actually, true? no. Clinically? No. Myth yun. Na basta lalaki, wala kang magagawa. Kasi, di ba, naririnig natin sa mga, sa parents natin, sa mga matatanda na, okay lang yan, pabayaan mo na, importante uwi rin sa iyo. Natural yan kasi lalaki yan. No, maraming babaeng nagloloko. It's just the fact that Nakatago. accepted ang lalaki because they are guys. Ang babae hindi accepted because kung magloko ang babae, cheap na sila. May double standard nga dyan. Double standard. Pero maraming babae nagloloko na I know a few na hindi lang nila sinasabi pero behind their marriage, nagbibilang sila.
So it's beyond gender. Kumbaga, Wala yan sa babae o Hindi babae, lalaki. Wala yan. Hindi lang lalaki nagluloko. Pareho. Male and Equally. female. Oo. because Diba? they cannot be satisfied. For the same reason. Because they cannot be satisfied. Wala nang interest. Wala nang interest. O Satisfied. minsan naman, physically, naman sila, abused by the husband. Naghahanap naman, sa babae naman, may tendency na naghahanap sila because they are physically or mentally abused by their husband or by their spouse. Verbally din. Naghahanap sila ng partner na will fill their needs. Kaso Doc, di ba, human nature cannot be satisfied. Yes, human nature cannot be satisfied. Totoo yan. Pero it can be satisfied So what by your partner or by your spouse. Sabi ko nga kanina, you be the wife and at the same time, you be the mistress. Kasi what you want to happen kasi is human nature cannot be satisfied. Yes. Pero, kasi di ba, as much as possible, kung gusto mo sana, walang ganun. Yes, kung pagurin mo ba naman ang asawa mo araw-araw, tingnan natin kung maghanap pa na iba yun. So kaya compromise talaga. Compromise! Kung sabi ko, di ba ginagawa, kaya nang gawin ng kabit niya, gawin mo Alam rin mo sa kasi, asawa Doc, mo. minsan naman, pagka may elderly na yung lalaki, minsan hindi na rin pwede. Well, iba na yon, ibang problem na yan. Di ba? Pero No, I mean, like, you know, elderly na hindi na siya capable of having sex? Oo. O di paano pa siya mangangaliwa? meron nga eh. Through Viber, mga ganon? Yun, baka, Doc. Hindi, nakikita ko sa iba na medyo elderly na, tapos may shota pa rin. Gawin na lang ng asawa niya rin kung anong ginagawa ng ano. Alin? Nung stress? Yes. You could be, siguro sa tagal naman yun na mag-asawa, siguro kaya mo nang gawin yung ginagawa ng mistress sa asawa mo. Ano pang kahihiyaan mo doon? Sa bagay. Oh. Bago lang, okay lang din ba? Kung bago, syempre, pa-shy-shy ka pa. But usually starts, kailangan mag-usap talaga Mag-usap kayo. Yun nga interesting bago, di ba? Pag bago, ano pa yung mahihain si Kuno, ganyan, tuturuan ni ganon. Tapos andyan na excitement kasi natuto. Pag matagal na, paulit-ulit na lang, then you pick up, you learn, you buy books, you watch a video, gayahin mo. There are a lot, sabi ko ngayon, pagka nagsisex therapist ako, sabi ko, there are a lot of things to enjoy marriage, to enjoy your partner, to enjoy sex. Ang daming mga toys, sexual toys. May partner ka na, Doc, ba't ka pa magtotoys? Kung hindi ka kontento Kaya lang, Doc, di ba, culturally, dito sa culturally, Pilipinas. medyo, di ba, sa Pilipinas, Alam mo, hindi lang medyo tayo timid. upfront. For example, ikaw, aaminin mo ba? May mga... Di ba, Doc? Yes. Generalization yan. Hindi ko Huwag tayo mag-generalize. Hindi. Pero nangyayari Ibig talaga. sabihin, Nangyayari the other talaga. reason why, Ginagawa yan dito. Ginagawa ng mga tao. Alam mo dito kasi, yan. tinan mo ha? Otherwise, hindi kikita yung mga tindahan. Yeah, I was gonna say that. Kung Hindi magtatayo Kung ng mga... hindi ginagawa dito, bakit may mga sex stores? Oh. They sell mga dildos, Oh. mga Mga niche whatever. market yan. Yes. No, Eastwood someplace, meron silang mga sex stores doon. Dito sa Quezon City. Meron din dito. Oo, Timog. Tanong nga natin yan kung anong market study yan. Hindi, ang ibig ko sabihin lang, Doc. And they sell it for high price. The problem is sa ibang bansa, hindi naman problem. Kasi ibang bansa, very open kasi sila dyan. Open and there is, kaya sa akin, there is nothing wrong with using a gadget to satisfy both needs. Kung masasatisfy Kahit may partner ka na? Yes. As long as dapat mutually. Mutual. Hindi mo naman gagamitin niya without the knowledge of your partner. Basta, ito gawin natin. Oh, Di ba ma-offend yan? Kaya mutual. Dapat Kaya nga mag-usap. mutual. You talked about it. Tapos tatanungin mo, what makes you happy? What things do you want me to do for you to enjoy? Ganun ka rin sa kanya. Then, mag-asawa naman kayo. Then you share. Then you do it together. As long as yung asawa mo naman receptive, no? Yes. Kasi mahirap naman tanungin, what do you want me to do things to make you enjoy? Kaya lang ito ngayon. Tapos hindi naman siya receptive. Or you could try. Pulaan ka pa niya. Or you could try slowly. Ang lalaki, he could try it gradually. Makikita naman niya kung satisfied ang asawa niya. Vice versa, ganun din ang babae. Makikita mo naman kung satisfied yung lalaki. Kaya lang Doc, ang question, what if one of the partner is not ready? I mean, Oo, kasi and is not willing. conservative, Doc. Then you have to talk about it. It takes time. You talk or you introduce the act dahan-dahan. Step by step, baby steps. Example?
Pwede ba on air yun? Hindi yata pwede on air eh. No. Pero does it help na pag sabi, no, it's not me, it's against me. That's the time that you need to go Kasi to alam a mo, doctor. this is, if you want to keep your husband Yes. from philandering, Then be honest. you have to Then be very honest. open. Yes, sabi mo, you know what, honey, I'm not sexually satisfied. And I Di ba need... offensive yun? No, then you explain why. Because, and I need your support and help as my partner. That's a nice thing. That's a nice way to Kasi say it. parang mangyari nun, you're actually putting the blame on yourself. if you say Yes, that, eh. oo. Kasi Hindi mo naman you are going to support me, which means Yes. you are in control. You're asking, sinasabi mo in a way na, nire-reverse mo eh. Yeah. I need your support for me to be satisfied. Hindi mo naman sinasabi na, I'm not sexually satisfied with you. Yes. Para may ownership Pag dun sa ganun ang action. pagkasabi. Iba naman yun, no? no. Insulting naman yun. Oo. Kasi nangyari doon, parang you put her in control or your Yes. partner still in control. In control. Pero at the same time, you're ini-introduce mo na yung way. At the same time, sinasabi mo, hindi. Gawa naman tayo ng ibang style. Paulit-ulit na lang. Although in reality, no, that might be, Ano? is that, I mean, is it like sa mga history patients mo, no? Ano ba yan? It's more a common thing than an exception. Parang yung can a pair easily talk about it? Yes. Or it's a challenge? More often, Doc, sa Pinag-uusapan na ngayon. Common naman sa mga na yan, patients ano na. mo, receptive, pinag-uusapan nila receptive yung partner. Yes, once they go to a therapist or a psychologist, a marriage counseling, They want kasama to na resolve. yan. Sex therapy, kasama na yan. Because they want to save the marriage, kaya they ask for help. That's the time kung hindi nila kayang ma-resolve ng kasi nilang dalawa nag-usap. That's the time that it's better to go into a therapist. Tapos tuturuan na namin sila kung how to approach the situation. So, marami nang receptive ngayon. Kasi nga, marami na. yun nga ang problema eh. The Wanna only save way to marriage. save your marriage and keep your marriage and So, keep your compromise. husband from looking at other women or your wife from looking at other Kung ano yung men. gusto niya, bigay mo. Pagbibigyan mo. Yes. Hindi pwedeng hindi. Hindi maaaring matanda na tayo. Yun yung mga reason matanda na tayo. Tagal na natin mag-asawa, ba't ganyan? Sige naman. Hindi pwede. Pwede yun. Kasi di ba kaya nagluloko ang lalaki pag may edad na sila eh? Yes, kasi Doon nagsisimula minsan sa yan eh. hinahanap nila bata, di ba? Oo. Because they feel young. Kaya pag receptive yung asawa na may edad, ay nangyayari dyan, na-excite ulit yung Yes. lalaki. Aba, or bakit yung ito Saan niya partner. natutunan to? Sa iba pala. Sa iba pala natutunan, no? Baka naman ng counsel. Inaano pa nga, there's a lot of way. Videos, watch videos. O sabihin, Hansel mo na to. Look at magazines, read books. But it should always be with the knowledge of the partner. Watching a video? Not Oo. really. Hindi ba magmukhang kasi Ulapin mo na lang siya, di ba, Dok? Magsabihin nako baka may addiction na yung husband ko naman sa wife it's sa iba naman pagka sinabing addiction. Let's just say, tayo mag-asawa tayo sa isa. Sasabihin mo pa ba naman, magpapaalam ka pa ba na, Han? Well, let's watch together. Let's just say na ayaw niya. Or let's just say na, Conservative. gusto mong i-surprise. Sasabihin mo ba sa asawa mo, Han, manonood daw na ako ng porn para for tonight, I'll be ready. Ano ba yun? Oo nga Di naman. ba? Sabagay. You surprised. You watch. Wala namang masama. You watch the video inside of your bedroom. Sa bahay mo naman. Kaya lang pag napasukan ka nun, nanonood ka parang, yeah. Which means to say, dapat between a husband and a wife, Yes. wala nang nakakahiya as far Wala as na sex dapat. is related. Wala na. It should be an open topic. Walang nakakahiya. Walang diba? boundaries. Walang walls. Oo, syempre mag-asawa na. Mag-asawa na kayo Kasi eh. George meron eh. Yun lang. Yung iba, di ba, Doc? Yung ibang couples, meron pa rin. May walls kasi parehong meron. Ano ba yung meron? Parehong meron. May Wala walls. nabibigayan. May boundaries yung babae. May boundaries ng lalaki. Dapat, kung gusto mo ma-break yung isa sa inyo, i-break yun slowly, step by step, para mag-communicate na kayo. Kung gusto mong walang magloloko. Wala magloloko. Kasi mahirap din mag-control, di ba, Doc? Mahirap mag-control. Or both. Both parties, mahirap mag-control. Diba? It's a needs na kailangan natin eh.
It's like water. It's like food. We need that, di ba? Sabi nila ang sakit. Bakit parang natulad? Parang lalim na iniisip mo. Tama si Doc eh. Kasi ang sakit kayang tiisin, ang kati kakamutin talaga. Yes. Hindi mo pwede hampas. Di ba? Lalim na iniisip. Ang lalim. Nag-iisip tayo na, okay. Oh my God. Pag makati, ibigay. Okay. Hindi rin do kayo na mo kahit yung matagal na, maraming nagtatagal na kahit matagal wala. But it's really compromise, communication. Yun ang importante Doon dito. tayo pumapasok sa open relationship. Ano? Yung pag matagal na mag-asawa, nag-usap na, nag-compromise na, yung partner nila, naging mistress na rin at the same time sa kanila. Kung anong ginagawa ng mistress, ginagawa lang sa Hinayaan asawa na lang nila. Common. Pero at the same time, hindi pa rin mahinto yung lalaki o babae, then nagkakaroon sila ng open relationship. Meaning na, you go home, akong uwian mo, pero at the same time, we have flings. We have sex with other people. Anong opinion mo dyan, Doc? Opinion sa open relationship, hindi natin generally ginagawa na yun ngayon eh. Hindi mga open relationship. Yeah. So, masasabi ko lang dito, opinions, idepende sa pagkatao ng individual. Merong iba payag. Merong iba nababastos. So, idepende. Hindi ko masasabi na sa akin okay, sa akin hindi okay kasi bawat tao iba-iba ang perception ng open relationship. But an open relationship should again be mutually agreed upon. Agreed upon. Ng babae at ng lalaki or ng parehong lalaki, parehong babae. Oo. Ano? Either kung ano man relationship, para lalaki, para babae. Parehong babae, parehong lalaki, isang babae, isang lalaki, whether it's heterosexual relationship or a homosexual relationship. Sa open yung relationship to partner with others. Yes. People. So, for example, tayong dalawa, Doc, open tayo Open. Let's say, matagal na tayo mag-asawa. Na-try na natin. Nanood na tayo ng video. Na-try na natin That to is the whether max. Heterosexual or homosexual. Tapos nag-open relationship tayo. Okay, you go and do what you need to do. Tayo pa rin. Then I go and do whatever I need to do. At the end, sa gabi, magkasama pa rin tayo. Hi, Han. How was your day? So, ibang level na ng ibang level companionship na. Andiyan na tayo yung, alam mo, naglulok ang partner mo, pero pag uwi niya, I love you. Ay, hindi, Doc. Ano? Hindi nagluloko yun kasi tanggap. Oh, yeah. So, what I mean is, meron kitang ginagawa outside the marriage. Companionship na lang siguro. Companion na lang yun. Pero merong ibang ayaw yun. Bakit ka pa kasi nag-partner? Ba't ka pa nag-partner? Kasi sabi ko na, Psychologically, meron ba sakit yun or may ano? Or, I don't know. hindi natin masasabing psychologically may sakit yun eh. It's the needs na hindi na nila mabigay ang needs ng bawat isa. They tried it to the max. And they love each other. And ayaw nilang mawala ang relationship nila, ang partnership nila as a couple. So, yun ang isang solusyon na ginawa nila. To stay married. Ayun. Oo, ang hirap talagang may relationship. Kaya ito single. Baka kung meron kayong mga katanungan text lang kayo dyan sa ating mga listeners sa DCRJ. Oo. Commercial muna. Mamaya mo na basahin yung mga Hi, Idol. Evangeline Kempes Dino. Batiin mo. Idol. Ito ang DZRJ 8:10 AM. H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. I go inside my room and what is it I see? Isang daga that's staring right back at me. I'm running to the kitchen and there before my eyes an ip is on the table trying to steal my french fries. I turn around facing the wall, parang alikabok. Oh my, it's Anay as I take a closer look. And what's the flying object? Parang ako ay kinagatlabu pala ang culprit. I need help ASAP. Nakaipis anay lamok, nakaipis anay lamok. Dahil mapikon, 5677378, 5677378, 5677378, 5677378. Mapikon. Dial Mapicon 567-7378. You're in control with Mapicon.
Brought to you by 8 Tri-Media Pro Incorporated. Palagi ka bang stress? Nakaw! Tatanda ka niyan! Tara na! Alamin ang mga napapanahon at tunay na solusyon sa wastong kalusugan. Narito sina Dr. Cecil Katapang at Ryan George. Dito lang sa Klinika On Air. Nakakatuwa, George. Tignan mo yung time eh. 15 minutes na lang tapos na eh. Basta talaga. So, sabi nga natin kanina, di ba, Doc? Bago tayo offline dahil sa commercial. That it all actually, nasa commercial tayo. It all boils down to sex. Sex, yes. Because part of marriage yan eh. And the reason why a couple or one of the couples are cheat on the other couple or the partner is because primarily Sex. dissatisfaction from sex. Sex. Or One key component. isa yung factor or iba naman battered. Pero usually pagka nagluloko. Ay, hindi, alam mo ba, Doc, di ba, pag battered and wife, usually nga hindi sila umaalis sa marriage eh. They stay on the marriage. For some reason, people Iba do not. kasi pagka battered sila, feeling na they are loved. Ay, may ganon. May ganon. Oh, yung mga, masokista. Oo, Masokista. yes. Tapos minsan after they are being battered, they have sex. So they feel they are loved. Parang sistema yun, no? It's part of their ritual. Ritual. Diba? Pero of course, it's... Okay. Well, being battered is mali It's not. talaga. It's mali yun. Oo. Mali. You don't need to be physically violent to someone. To enjoy sex. To enjoy sex. Oo. Yun ang may diferensya ka na psychologically. Yes. Kasi... Hindi na normal yun. Yeah. So, diyan nga, sabi nga natin kanina, Doc, diba? Actually, even the Bible says na ang talagang natin is procreation. Yes. And that is why sex is actually essential. Sa Essential. At relationship. least sa mag-asawa nga, heterosexual or homosexual, dapat nga you should have sex like, I would suggest, twice a week. Kasi clinically... Bakit para na mental back ka na? Sabi ko parang twice a week. Twice a week or 3 times a week. Well, kasi ganun siguro. Clinically, di ba? Where humans are Yes. kingdom, sa kingdom natin. Ayun. Kung hindi ka sa mood, then you do something, you satisfy your partner. Kung nasa mood ang partner mo, ikaw wala sa mood. you Which should means to say, satisfy. hindi kailangang interaction na, Pero ang pwedeng you can just do something to Yes, him. for Hindi that person kailangan- to be satisfied. Hindi Pero kailangang... mutual. Pero pangit din naman kung lagi naman ganon. Let's just say for 1 month, puro siya na lang sinasatisfy mo. Ibig sabihin, hindi ka na interesado. May reason. Anong reason? Unless it's medically. Pwede yan. Kaya nagiging basis sa na siya, elderly diba? kasi, or women of my age, or siguro, or elderly. Bata mo pa, mga 32 pa Bata lang, mo di ba? pa. Mga 28, 27. Sino nga ba yun? Baka may baka makalimutan natin batiin. 32 ka pa lang. Baka na mental block ka doon sa 30. Women my age. Di ba sabi you don't want to lie? So, admit, 28, di ba? Oo. Sobra pa nga yung ko eh. Sa mga age ko, mga 28. Medyo. 28. George, may babatiin tayo? Okay, Bago sige, natin batiin tuloy. muna natin, no? Kasi mapuputol na naman. Siyempre, hello kila Bebs, Santiago Doro, hello Bebs, Rodel Reso, yun, si Thea Zar, Idol, Evangeline Kempis-Dino, hello Idol, Miguel Cervantes, si, Nelly Palpalatok from Thailand, hello Nelly, and, Pero Pilipinas siya. Oo. Taga Thailand. Roxy Orin, magandang gabi din Sana! sa'yo. Sister ko yan. Ay, Buti naman nanood Sister, ka. hello. Happy Mother's Day, Ate Elikek, sabi niya. Happy Mother's Day, last. Ay, oo nga. Oo. Kalimutan kong batiin yung sister ko. And Happy Mother's Day Happy Mother's sana. Day. And of course, Nelly Sacaon from Hong Kong naman. And Jobel Cruz Nopre from Macau. Happy Mother's Day sana, Peachy, Twinkie, Auntie Tet, Noni, Gay, Weng, Tita Nanet. Sila ng kamag-anak ko. Happy And Mother's Day. Tita Linda. Ryan Inikose. Ayan, good evening po. At syempre, Doc, sa lahat ng ating listeners, hindi lang sa DCRJ, kundi doon sa mga listeners natin sa Palawan, sa Butuan, at sa Masbate. Naabot Tapos na tayo doon eh. Tet, Makaraeg Palang from San Diego ata. Nanonood din siya sa atin, live streaming. Okay. Wala dyan eh. Alright. Ayun. Anyway. And Mark Bautista, Mark
Mark Bautista? Yung singer ba to? Mark Gonzalez. Hello. O ngayon, balik tayo. Ay, teka muna. May announcement. Oh, sige. Magkakaroon ng bloodletting activity, Dugong Alay, Duktong Buhay, ang A-Trimedia, Action Lady Center, at DZRJ 8:10 a.m. sa Acero Hall, Fort Bonifacio, Taguig City, kasama ang Philippine Navy na nagdaraos ng kanilang 119th pre-anniversary celebration bukas, May 12, 2017, Biyernes. Mag-uumpisa ang bloodletting 7:30 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. George, baka gusto mag-donate. Tingnan natin. 7:30 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Uy, punta kayo dyan kung malapit kayo dyan sa air. Doc, sige. Oo. Doc, Yes. before din mag-break, no, I was asking, kasi, siyempre, meron tayong mga friends na, merong nagsasabi na, hindi, mas may tendency magloko ang Lalaki. male-to-male relationship than halimbawa, lesbian relationship. Ang sinasabi niyo nga kanina during the break, Ikaw nagsabi nun. Hindi, sinasabi niya kanina, hindi totoo. Ay. Ang pagluloko ng whether it's heterosexual relationship or homosexual relationship, pareho lang naman yan because they're both not satisfying the needs ng partner nila. Ang difference lang for homosexual before, and even now in some part of the country like the Philippines ngayon, kasi wala silang I think what he was saying is, mas common magloko ang male homosexual kaysa female homosexual. Oh, sinasabi ni Doc, hindi totoo yun. Oo, pareho lang the same. Ang pagkakaiba lang is sa homosexual, male and female, ha? sa homosexual walang marriage. So Not here, but not outside here. the country, meron outside doon, in the US, Ikaw, ibang part. sa US ka Yes. galing. So dito parang they are more free. Walang Oh, Kaya that lang, is the ganun reason din. why, George. Kaya lang ganun din. Siyempre, it's ganun against din. commitment, It's breaching. pareho lang. Ang pagkakaiba lang is walang papers na you are legally married, pero to think of it, pareho lang eh. It's like the being a gravity couple. Oo. Hindi, dapat kasi yun, commitment. Yeah, commitment. Marriage is a commitment. Yes. Okay. It's the thought of marriage na committed ka, kaya hindi ka magloloko. Medyo- Or even relationship. Even relationship, kaya medyo yung iba, takot pa eh. So, hindi Di ba ba, ibig sabihin, pag naisip mo, ay, kasal ako dito, ganito. Hindi ako magloloko. Pero nagluloko rin eventually. After, Kasal nga, nagloloko. Oo. Yung iba pang commitment. oo, committed Ganun lang. Oo. Diba? Yun. So, ibig sabihin, sabi ni Doc, ang male homosexual compared to female homosexual, pareho lang ang incident lang yan. na nagloloko ang partner. Hindi mas common sa male as you thought, George, di ba? It's not true. Misconception lang nila niya, pag homosexual, mas nagluloko. Kasi related din yun doon sa kanina na lalaki kasi Oo, yan. lalaki Kaya may yan. tendency na Hindi, magloko. pareho lang yan. Mas open lang ang homosexual na papalit-palit, pero ang heterosexual, Homosexual, male. or even female, Ganun. pareho rin. Or heterosexual, male or female, papalit-palit din naman, hindi lang masyadong pinag-uusapan, especially for heterosexual female. Hindi rin naman common na magpalit-palit ang heterosexual partners. Hindi nga lang daw pinag-uusapan. Hindi lang pinag-uusapan. On the side, meron On the sila. side. But they do not usually Ang palit-palit. pagkababae, bihira magpalit. Oh. Di ba? If they could get away with it, Because of the convenience of changing. convenient. Pero, Convenience of. Changing partner. pero depende rin. kung ang married ka, Para grocery lang ito, convenience. convenient. Pero kung married ka, at Di ba ang grocery convenient? hindi store? convenient, Convenient. hindi ka convenient sa asawa mo, mas convenient ka sa Iba. iba, sa boylet mo o mistress mo, iba lumilipat eh. Bakit ka maging convenient sa iba kaysa doon sa asawa mo? Dok? Diyan tayo pumapasok na financial. Marami na. Marami na other factors. Diyan tayo pumapasok na. Financially stable, yung boylet o yung kabit o yung mistress. Tapos si original, hindi. So, yung needs nila, mas na-accommodate niya. Material sinasabi- needs, hindi na sexual. Ang sinasabi ng doktor, na-satisfy na nga yung sexual, tapos there are other valid reasons Yes. na magde-decide siya na ganun na. So primarily, actually, what draws one to cheat on their partner is unsatisfied needs. Initially. Needs. oo. And these needs will range from sexual
to material, emotional. emotional. And what is important is that these needs are satisfied met. by your by your partner. By the partner, yes. Diba? Sexually satisfied ka naman, gutom naman ng bito ang tiyan mo. Oo. Oh, wala ka namang matirahan, pero satisfied ka sexually. So maghanap ka rin na iba who can fill your needs to be satisfied. Maslow's hierarchy of needs. Oo. So valid, Maganda nga ang bahay mo, busog ka naman, pero ano yun? Malungkot ka Malungkot ka naman sexually. Nakailang bilang ka na ng bituin. Wala pa rin nangyayari. Ang dami naman ng between na bibilang. Oo. So, ang pinaka-importante, alam mo, Doc, siguro dapat ang importante, George, no? Kunwari mag-aasawa ka, or you were into, first and foremost, to talk about, You talk about what that. you need. Yes. What I expect from you, Kaya nga, and what you expect from me. Di ba may mga may marriage counseling before Dapat. marriage? Sinasabi ba yun? Setting Dapat, expectation, meron dapat. Meron dapat. Hindi ko nga alam eh. Kasi, Pero dito yata, hindi yata okay. ginagawa dito yun eh. Napanood Ginagawa ko ba sa, ito? may konting, hindi kasi- lang extensive, pero meron na. You tell your partner to be, or your wife or husband to be, this is what I expect. oo. Dapat. Actually, you don't need a counselor. No. Or you don't need a third party to let us talk as partners. As partner, Diba, Doc? tanggalin ang boundaries, Doc ang George. walls. Tama naman yan kasi pag bumibili ka ng lupa, nagli-lease ka, nagre-renta ka, na pwedeng ma-rescind, pwedeng ma-cancel. Pinag-aaralan mo nga Pinag-aaralan mo eh. yung kasal pa, di ba? Might take Marunong some ka nga tumawad eh, kung bumibili ka eh. Oo, at saka kunwari, mag-shota tayo. Eh, ang tagal-tagal na natin mag-boyfriend, bakit yan hindi natin Usapan. pinag-uusapan? So, yung ibig sabihin, pagka nagkaroon ka ng relationship, You or if you talk. talk about sex, Walang nakakahiya. talk about your Money, needs. financial. Oo, ano kailangan ko sa'yo? Diba? What can I do? What position? What do you want me to do? How do you want me to stand or sit? Dok, to at make you tanda ko nga, I satisfied? cannot even ask that. Ikaw ba matatanong mo sa partner mo? Oh, you ask. Naman, you ask. Tatanong mo? No, you could ask after sex. Nag-enjoy ka ba? Di Oh, Ako? what's wrong with that? Nag-enjoy ka ba? Communication. Communication. Medyo. Bakit? What can I do more? Ang ibig sabihin, Dok, kahit babae ka, Yes. pwede mong tanungin kasi partner mo naman Partner mo yan. eh. Diba, Dok? Walang masama magtanong. Mas masama nga hindi magtanong eh. Kasi nangangapa ka. Nangangapa ka. Masama magtanong, tas nagduda ka na lang. Duda ka na lang. Duda san? Duda na kasi nangaliwa na yung Nangaliwa. partner, di ba? Kaysa, oo. Kaysa na-preempt mo, na O tanong minsan mo. sasabi na iba, binigay ko na ang lahat. I was a good wife. I was a good husband. Binigay ko na, bakit niya pa nagawa? You think twice, bakit? You ask yourself, bakit? If I were the husband, if I were the wife, will I be satisfied sa'yo? Or to me? Okay. Kunwari, meron akong partner. If I will ask myself, is my partner, will my partner be satisfied with me? Will I be satisfied with me? Kung i-reverse me, myself. Will I be satisfied with myself Kung ako ang if partner. I were my partner? Yes, oo. Kung yung nasagot mo medyo, then may question ka doon. Sabi ko doon, sagot ko parang no. No? Kailangan ko ng counseling. Ikaw, Don't think will that- you be satisfied with yourself if you were your own partner? Of course. Ay, Kuya Jing, Manalo, and Hindi ba topic? Love, Panganiban Rodriguez. Oy, oo, si Kuya Jing and sila Panganiban Rodriguez. Oy, Irene. at last pinanood mo ka ng live live streaming Oo. Do not think of what your partner can do for you, but also think of what you can do for your partner. Yes. Parang do to your country what your partner can do for you. Okay. Pero tanongin mo But nga. tama Hindi, ang sabi nga it's not only because what you can actually do for someone, but what he can also do for you kasi diba, Doc? Or what you can do for each other. At the end of the day, number one, it's a partnership. Number two, it's a commitment. Therefore, you should be committed to protect that. The relationship. Relationship. Give and take by communication and compromise. And to keep the guy or the couple or the partner, from straying away or Yes. cheating, most importantly is to satisfy his needs. And her needs. Hindi. Para wag ka but in the reverse naman, ikaw naman as a couple, you should satisfy my And needs. to add it, you should be open to learn
new things. In every aspect, Yes. including sex. Yes, lahat. Lahat. Ultimately, And you cannot refuse as much. It's not a sin, di ba? Wala namang masama. It's okay to refuse once in a while. kasi may doon ng right ngayon, bawal ng Huwag pilitin, di ba? naman lagi. Nasa batas yan, di ba? Huwag naman lagi kasi the partner also have needs. Ang hindi ko maintindihan, do you think that men who go out or cheat on their wives, hindi ko maintindihan, is there something different that they do with their mistresses outside? Hindi ko... Pwede. We would Yes, know, yes. not know, diba? Meron, may ginagawang iba. Pwede. Kasi Kaya the madalas mistress, kakwento dyan. usually, di ba, mistress, they're more adventurous. Kasi they want to keep the guy or the female, di ba? Sustain siya financially. Yes, financially. So they will do everything to make that person happy. Eh, ang Yung wife, isa secure na. secure na eh. Eh, isa, I'm so secure, asawa ko na siya, kahit anong mangyari sa akin pa rin uuwi. May anak na kami. Ano pang gusto niya? Well, maybe there are other things na kailangan niya. So, importante talaga pinag-uusapan. Yeah, ultimately, it boils down to respect. I mean, respect ng needs ng bawat isa. Yes. Satisfying the need, meeting kasi- the need. Respect and... Respect in the sense na pag alam mong hindi nasasatisfy, then definitely you'll do isatisfy something. mo. It's your responsibility as a partner. To satisfy the needs Yes. of your partner. Doc, anong clinic hours mo? By appointment. By appointment. George, parinin mo kung saan si Doc ulit makikita kasi 7 o'clock na. Oo, si Dr. ay nagki-clinic sa room 909 sa North Tower ng St. Luke's Medical Center dito sa Quezon City. Kung gusto nyo magpa-appointment, you can dial 502-9499. 502-9499. Happy Mother's Day kay Babylin. Mamilet, Doc. Hi, Milet! Happy Mother's Day! Tapos si wife Kumari mo. ko yun eh. Oh, yung Hi, wife kumari. mo. Happy Mother's Day. And to my Mama mom. mo! Oo. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day na kami. And to my Extra. mother-in-law ko pala, Happy Mother's Day. Happy Mother's Day po sa lahat. Okay. At, hopefully may natutunan ng ano naman yung mga nanay natin. Kung tayo may natutunan Oo. di ba? Ako hindi ko alam na kailangan i-satisfy kayong need niya. Mula sexually hanggang lahat. Lahat? Oo. Akala ko, satisfy ko lang yung kanyang... Both ways. Yung kanyang Alin? yung kanya, ano ba yun? Yung Intellectual need. intellect niya, Kaya yung Ang boring naman yun. wow, Doc, parang sinabi mo, boring ako, Intellectual na. Okay. Yung funny bone niya, yun, di ba? Satisfy ko yung funny bone niya, akala ko okay na. Okay. Hindi pala, meron pa pala kailangan. funny bone. Hindi lang funny mo. Intellect din. Dapat lahat ng buto manginig. Doc, buto yun, mahirap yun. Sa don't forget, Saturday, Angat Pinoy, 7 to 8 p.m. Sinong guest mo? Meron tayong author na guest sa Saturday. Okay. Again, Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mothers. Happy Mother's Tapos, Day. sa mami ko, Dr. Josephine Katapang. Tapos, sa mga tita ko, Tita Linda, Tita Remy, Tita Ched, Tita Nanet, Tita Darling, lahat ng mga tita ko sa buong mundo. Tapos, Happy birthday, cousin ko, Tita- si Connie Pascual Obregon. tapos Tita Remy, Cancio, lahat ng kapitbahay ko. Happy Mother's Day. Lahat ng taga-aya, si Jonah. Lahat. Happy Mother's Day, tita. Tapos, sino pa? Lahat nandito sa studio, baka may mga mother na. Happy Mother's Day. Sino hindi natin pwedeng batiin ng Happy Mother's Baka Day? meron dito na hindi natin nakikita. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. And, again, Doc, thank you very much. Oh, it's my pleasure. So, Anytime. Doc, Give me- magawin natin regular tayo every last Thursday of the month. Sige. Ganyan ang topic natin. Okay. Anything. Diba? Under the clouds. Just give me a call. Oo. Emily Avendano. Ay, siya ang nag-facilitate niya. Yun. Si Milet, again, thank you, Salamat. Tapos, ano pa? Doc, again, thank you very much. Thank you. My pleasure. Thank you, Doc. Thank you rin for having me. Oo, maraming salamat po sa inyong pakikinig ngayong gabi. Tet, Makaraig Palang, Mark Gonzalez, thank you for watching. George, meron pa? Wala na. Hanggang sa susunod na Webes, of course. Maraming salamat po and good evening to everyone.
The doctor is on air. Dito sa Klinika On Air. Usapang pangkalusugan. Ihahatid ang tamang gabay sa pangangalaga ng ating katawan. Klinika On Air. Pangungunahan ng mga eksperto sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Samahan tuwing Lunes si Dr. Sadi Viloria at Biyernes si Dr. John Reyes sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing Martes naman si Dr. Ray Salinel Jr. at Webes si Dr. Cecil Katapang sa alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika On Air. Dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng 8 Try Media. Ang himpilan ng bawat Pilipino. 8 Try Media Pro Incorporated.